Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Bakit habang tumatagal, mas nagiging complicated ang buhay? Naisip mo ba yun? Naisip mo parang dati, alam mo, makwento ko lang, no? Dati wala pang pa-AI na yan eh. Dati kung anong itsura mo, kung matangos ang ilong mo, matangos talaga. Pero ngayon, kapag ka nakita mo yung picture sa profile picture niya, bakit naman sino-zoom in yung mukha ko sa ano? Pag nakita mo ang profile picture ngayon, magugulat ka, ay, ang tangos ang ilong, pure silicone. Pero magugulat ka, AI lang pala. Aminin. Alam mo ba, kabisyo ko anong AI? Ang AI is artificial intelligence. Yes, kung saan ang mga machine o computer program ay nagagawang mag-isip ng mga bagay na pwedeng possibility ngayon. Kung kunwari, naiisip mo, na oo nga no, bakit may mga time na nagagawa na ng computer na dati nagbabasa lang ako, pero ngayon, kahit hindi na ako magbasa, nagagawa ng perfect yung exam ko. Ah, 'di ba? Kaya yung mga bata dyan shout out sa mga bata dyan na ang laging dinadala sa eskwelahan is ChatGPT. Wala namang masama doon. Ako nga nung bata ako, naalala ko lang. Pero mga high school, elementary, meron kaming time para pumunta sa library. May time kami para magbasa ng encyclopedia. Pero ngayon, one tap, one shop na lahat. Pipindot ka na lang sa cellphone mo. What is the formula of the pi squared of the infinity x of, oh my gosh, math, I hate it. Diba? Kaya na, alam mo sinasabi ko nga ngayon, yung mga tamad na lang talaga ang medyo BO-BO. Kasi pwede mo nang makita lahat sa chat GPT. Diba? Pero kailangan careful din tayo sa paggamit niyan. May mga advantages yan, pero syempre may disadvantages yan. Number 1, disadvantage ng paggamit ng ChatGPT o kaya ng artificial intelligence. Gumagamit ng picture ng walang permiso. 'Di ba? Mamaya makikita mo yung picture ng nililigawan mo dyan sa Tinder. Pagkakita mo, akala mo maganda sa personal. Yung pala filter lang. Akala mo sexy, yung pala ginamit yung katawan ni Ivana Elawi. Meron pa. Pagiging tamad sa pag-aaral. Lahat na lang inasa kay ChatGPT. Dati naalala ko, Mara Tony, gumawa ka ng essay. Tell me all about the Philippines. Diyos ko, katakot-takot, mag-iisip pa ako ng mga tamang English. Pero ngayon, punta ka kay ChatGPT. Write me an essay all about the Philippines. Wow, 10/10. Akala mo pinaghirapan. So this is a simple reminder sa ating mga kabisyo, lalo na sa mga bata o kung sino man ang gumagamit ng ChatGPT ngayon. Please, huwag masyadong maging dependent. Pagka naging depende ka dyan, pag nawala yan, iiyak ka, heartbroken ka. Kailangan marunong pa rin po tayong bumalance. Marunong kung kailan gagamitin ang artificial intelligence. At be careful sa paggamit niyan. Always double check your sources. Tingnan mo kung saan mo kinuha yung mga balita mo. Baka mamaya sa kapitbahay lang, hindi naman legal. Okay double check lagi. Okay, so here's another song. Brought to you by G22, entitled Papa Palaban.